Oo, yun nga, nandito na ako. Kaya matakot ka na kasi mangliligaw na din ako kay AJ. Taga-distansya ka na kay AJ kasi alam mo, andito na ako eh. Ex ka na eh, andito na yung present eh. Kaya lumayo-layo ka na. Layo-layo ka na. Lumayo ka na rin. O kahit papiliin mo yung mga tao, sino pipiliin sa atin? Sa book pa lang ako na eh. Kung sa tingin nyo mas maganda yung hairstyle ni Ares, i-like nyo. Pag sa akin naman, pusuan nyo na lang, huwag nyo na tawanan. Oh, okay. Ilang araw na ako di nakapaggusi, kakahariak nyo eh. Ay makulit talaga tong kuya mo, Jeron. Pilit ng pilit pa rin talagang sirain ang Team J-Res, mga bossing. No? Pati buhok ni Ares, ay Diyos ko po, wala na eh. Lahat na lang ng mali kay Ares nakikita mo na, Jeron. Isipin mo yun ha, pati buhok na lang, mas maganda daw buhok ni Jeron. Lahat na lang maganda sa'yo, hayop ka. Pero sino nga ba talagang mas matimbang? Si Jeron o si Ares? Hindi natin alam eh. Ares lahat ng nakikita ko eh. Team J-Res lang daw sa kalam, sabi nga naman nila. Pinagtulong-tulungan pa ng mga ganggang tong si Ares, mga bossing. Kawawa naman, isipin mo siya lang mag-isa tapos magkakasama yung mga ganggang. Si Jeron, si Raydick, tas si Eggers, kung sino yung mga nasa Cebu, ganun at ganun pa rin, ayaw nilang lubayan si Ares. Pero yun na nga po mga bossing, i-react naman natin tong in-upload ni Boss Ares, no? Pero syempre, bago ang lahat, kamusta kayo dyan mga boss? Icho boy, Boss Sir, Bakarir again. So ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to mga bossing. Let's go! It's legal time! So yun is pinapapunta ngayon ni Boss 150 dahil ipapakilala niya na daw sa akin yung bagong wingman. Ayan, syempre. So guys, walaan natin. Sabi nga ng mga nasa comment ko, no, si Kuya Rico daw, si Kuya Rix yung bagong wingman nila. So tingnan natin kung totoo nga yun. Ako, sinong excited makilala yung bagong wingman? Pusuan nyo na yan guys. Sino O, ba di ba? yan? Pusuan. Ha? Ba't Ano nadidinig ako? It's, ano daw, it's... Hawakan mo nga, Ben. Ano sabi niya? It's legal time. Oh, papatulong ka na naman kay 150 yun. Papunta ka na naman dun sa mga bossing mo, ano? Kaya nga. Dito ano naman, parang... Oh, yun. Kala mo kayo, hindi kayo nagpatulong, nakitira nga kayo kala 150. Kinakana nyo si Boss Ares eh, wala naman kaya sa inyo. Ang dami-dami nyo, hayop na yan. Nga, nandito na ako. Kaya matakot ka na kasi mangliligaw na din ako kay AJ. Wingman mo kami ah. Talaga. Kasi kahit nga di ko na kailangan ng wingman. Uy, eh. grabe ka naman. Ikaw, ano ka pa rin kay AJ, no? Di ka pa talaga nag... Ay, bakit? Mahal ko yung tao. Huwag ka sumuko. Tama Mahal, yan. tapos lulukuhin mo ulit. Paulit-ulit ka. Diyos ko po, Jeron. Ayaw na nga sa'yo ng tao. Kahit kami paulit-ulit na nga kami, naririndi na nga ako sa sarili ko na ayaw sa'yo ni AJ. Yun na yun, boss. Huwag mo na ipilit. Gagan na nga ako nila tito tsaka kuya niya naman ligaw sa kanya. Oxin. Partida nga Manligaw. di. Naman ligaw. Manligaw daw daw. din kay AJ. Ligawan mo yung ano, lola ko. Huwag si AJ. Oo nga. Bumalik na naman kayo dito para man-trip. Para ako na naman nakita nyo. Ikaw nga, bumalik ka lang para manloko ulit eh. Lulukohin mo din naman si AJ. Saan ka pupunta? Ikaw Uy, nga. pupunta na naman kayo, no? Para... Kinakabahan ka masyado. Nandiyan na naman kayo eh. O syempre, makabahan ka talaga. Dito na ako eh. Dito na ako. Kala mo talaga may Bakit tira di ba? Magugustuhan syempre. Saan ka nakatira ngayon? Tirahan. Huwag mo na tulong kayo nga. Walang tirahan eh. Uy. Uy. Real talk. Ano naman? Oh, ba't kasalanan ko bang pinala... Oh, Uy, Malang bibig mo ah. pag siya kayo pinagsasabihan, ayaw nyo. Bakit? Pinalayas naman kayo ni Boss Lucio ah. Ano naman? Ano to? Dumidiskarte kami ngayon. Dumidiskarte. Kami Ito, nag- didiskarte itong kasko ah. Pag nagkaroon kami ng bahay, tignan mo. Doon ko itutuloy si AJ. Ito, bastos talaga to kahit kayo. Bastos ba yun? Tutuloy ko lang naman si AJ doon eh. For friend ba? Friendly date. kung ako yan kay Ares, nasapak ko na tong si Jeron, hayop na yan. Binabastos sa harap ko yung taong mahal ko, pre. Walang respeto sa babae ang pota. Para makaano pa lang, best friend lang. Sorry. May sasabihin ako sa'yo. Hindi ka dito. Taga-distansya ka na kay AJ. Kasi alam mo, andito na ako eh. Ex ka na eh. Andito na yung present eh. Tama. Kaya kung ayaw Friend mo, ka nga. distansya na lang. Kung ayaw mo naman ng distansya, ambulansya. Pili ka na lang, distansya o ambulansya. Ayan. Oh, tignan mo. Tsaka paano magkakagusto si AJ sa'yo? Tignan mo nga buhok mo. Ano tawag dyan, Shaggy? Sa gilid yung bawas. Kaya lumayo-layo ka na. Layo-layo ka na. Lumayo-layo ka na O kahit papiliin mo yung mga tao, sino pipiliin sa atin? Sa book pa lang, ako na eh. Parang kita ng Ayan. boss mo. Oo, mo na yun. Ares Ayan. yan Kung sa tingin nyo mas maganda yung hairstyle ni Ares, i-like nyo. Pag sa akin naman, pusuan nyo na lang, huwag nyo na tawanan. Oh, Ilang araw na ako di nakapagbusi, kakahariak nyo eh. Dapat lang, tawanan nyo. Huwag ganun Oy, maingay. doon ka na, lumayo ka na doon. Bigay mo na yan sa kanya. Pala mo talaga eh. Tandaan mo ah.
Pag ikaw nakita ko mo kay AJ tingnan. Di ka naman niya magugustuhan ni AJ. Susumbong kita tayo sa bakala mo. Susumbong kita. Tawanan nyo to guys ha. Susumbong ko yan dito. Nakakatawa tong si Ares ang photo, sumbong sa kuya. Well, ako, team JRES talaga ako mga bossing. Pero Diyos ko po, susumbong ko kayo kay 150. Takbo sa kuya bigla eh. Nananakot na tong si Jeron mga bossing. Desperado na eh. Itatanong niya kay Ares, distansya o ambulansya? Diyos ko po, ba't may pagbabanta pre? Walang ganun, lumabang ka ng patas. Alam mo nang mag-isa yan si Ares, tapos pagbabantaan mo, bading ka pala eh. Kumbaga desperado moves na tong ginagawa ni Jeron mga bossing. Pero yun na nga po mga boss, syempre team JRES pa rin tayo, team Ares pa rin tayo. Walang sinabi ang si Jeron mga bossing. Di ba? Di ba? Di ba? Pusuan nyo to mga bossing kung team Ares kayo. Tapos ihaha-react nyo kung team Jeron kayo. Ihaha nyo ng ihaha sila Jeron at si Radic. Mga buwake ng shit yung mga yan, men. So yun na nga po mga bossing. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. At syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli. Paalam. Sir TV out. Peace.